Okay mga boss, so ayan, share natin konting kalaman. So meron tayong Honda City EXI 1997 model, automatic transmission. So ang problema po nito ay hard starting, tapos nagbabackfire. So hard starting, tapos nagbabackfire. Umusok dito sa intake, tapos pumuputok talaga. Tapos may naririnig akong naglalagatikan, so napakalakas na lagatik. Tapos nagbabackfire, tapos hard starting. So, ayan. Ang una kong ginawa, kasi nagbabackfire, binuksan ko muna yung valve cover. So, nung binuksan ko yung valve cover, okay naman yung mga valve clearance. Ayan, okay naman. So, nung tinignan ko yung valvula, so, ayan. So, kung nakikita nyo, meron ako isang valvula dito na tinanggalan ko ng valve spring. So, ayan. Bali, may nagawa na ko isa, yung sa number 1. So, ito, yung isang valvula sa number 4. Ang nangyari po dyan ay nag-stack up. Stack up po. Ayan. Napakatigas. Ayan. Napakatigas po yung angat. So, dapat naangat po ng kamay natin. Napakatigas. Sobrang tigas. So, ito, mayroong isa dito, katabi niya. So, ayan. So, halos hindi bumabalik. Ayan. So, ayan. Kung makikita nyo, hindi siya bumabalik. So, dandan siya bumabalik. So, halos lahat po yan ng intake valve ay stack up. So, yun nandito sa exhaust valve ay okay naman. So, ayan. Hard starting. Once na umanda naman ng isang beses, tuloy-tuloy naman na siya. One click na. Kasi yung kanyang valvula, so, naglalaro na. So, lumambot. Pero pag in-stack mo siya kinumagahan, hard starting uli. Nanikip na naman yung valvula. So, ayan. So, ang dahilan po niyan, kung bakit nanikip yan, yung matagal na hindi nag-change oil. So, ayan, nangyari. Namumuo. So, namumuo yung langis dito sa valvula. Ayan. Namumuo. Kaya, huwag tayo magtipid sa langis. Lagi tayo mag-change oil. Tapos yung magandang langis yung ilagay natin sa ating makina. So, yan ang nangyari sa kakatipid ng langis. Hindi nag-change oil. O kaya naglalagay na kung ano ng mga additive. So, ayan. Nag-stack up po yung valvula. Naging hard starting, backfire, tapos nagkaroon siya ng lagatik. So, yan. Yan yung nakikita nating problema. Wala nang iba. Okay, so yan.